bulgogi with bean sprout. So, tapos na po. Pepe bulgogi. Yan. Ito yung baboy na, ito yung karne na in-slice na nila ng very thin. Ito yun. Yan. So, pag mainit na yung ating ating palayok, yan. So, you can just put the meat. Yan. So, bali 1 kilo yung lutuin natin ngayon. 1 kilo. Yan. So, ang gagawin natin yun dahil, frozen po siya. Yan. Yan po siya. Gaganyan natin siya. Kusa siyang magmamantika yan kasi, kumbaga, pork belly po siya. Yan. So, ganyan. So, napakadali lang lutuin itong recipe na to. Super simple and very easy to cook at napakasarap nito. Lahat ng bata enjoy nito. Hindi po maanghang yung lulutuin natin ngayon. So, siyempre, pag mga bata ang pinag-uusapan natin, huwag nating anghangan yung ating niluluto. Meron din tayong recipe na hindi naman maanghang, diba? Nalagay ko dito sa yangkon. Ganyan siya. So, ito ilalagay. So, yung mantika niya, at least nandyan lang siya, no? So, ganun lang po ang natin. Po yung ating meat. So, ito yung oil ng ating pepe sanggusal. Lagay natin yung half lang. At huwag natin ilagay lahat ng kasi mamantika siya. Ayan. So, ilalagay na natin dito yung ating green onion. Ayan. Mabilis na lang itong gawin at napaka-simple na lang lutuin kasi nga ayan, luto na yung ating karne. So, ayan. Ayan. So, ngayon, ayan, 30 seconds lang siya na ihalo-halo natin yung ating green onion. Ayan. Para yung yung ating pepe samgusal, mawawala yung amoy ng. So, you can put the sesongi bosot. Ito yun. Sesongi bosot. Ito yung malalaking bosot. So, in-slice ko lang po siya ng ganyan. Ayan. Para alam nyo, cooking alcohol. Cooking alcohol or mustard. Naglalagay tayo dyan ng 1 kutsara. Ayan. Para maalis yung amoy niya. Maglalagay tayo ng 1 kutsarang asukal. Ayan. Sundan nyo 1 kutsara. Ayan. Ayan. Chili powder. Ayan. 1 kutsara. Yung ating pang adobo, tawag doon kinkanjang. So, maglalagay tayo ng yan, 2 spoon. Maglalagay din tayo ng 2 kukanjang. Kukanjang yung pang soup. Yan, 2 rin. 2 kutsara rin. Dashi datawag. Dashi dat, sorry. So, yan po ilalagay natin. Dashi da. Maglalagay tayo ng 1 kutsara nito. Ito yung parang nor cube beef, nor cube beef, parang ganon. Natin. Yan. Yan. Tapos, lalagay na natin yung ating sinamul or bean sprout. Yan. So, magtutubig na yan po sa yung ating bean sprout. Dapat nasa medium fire lang yung ating apoy, mga bebe.
Mabilis lang naman lutuin tong kung namol. So, after this, after 3 minutes, pwede na natin siyang till cook na siya. Sesame oil. So, isang kutsara lang ng sesame oil ilalagay natin. Yan ang magkukumpleto sa ating pepe sambuksal. Sesame seed. Yan. Mga isang kutsara o 2 kutsarang sesame seed. Bulgogi with bean sprout. So, tapos na po. Time to taste. For tasting. Ito po siya. Yan. So, tikim-tikim naman pag may time. Sarap. Oh my God. Lalo na pag may may bean sprout. Bongga. Diba? Napakasimple lang. So, sa mga gustong mag-try, ito na po siya. Yan. Sobrang easy, napakasarap, at napakadaling gawin ang lutong to. So, perfect. Oh my God. Sobrang sarap. Yun lang po. Okay. Pa-like na lang yung video na to, and also follow and like my page, and of course also you can also subscribe to my video, my YouTube channel. Doon ko po i-upload yung complete video. Thank you. Sa recipe niya mga be, i-upload ko po yung yung short video niya, para edit ko na po siya, para yung recipe niya lahat nandun na. So doon ko po i-details lahat ng mga recipe niya. Okay? Thank you so much, and God bless you all. Bye-bye.